Ay, nagkada Shopee po. Hello my friend, can I order coconut milk 1 can? Here 1206 ha? Yes. Okay ba? Hello my friend, how much? 5 kilos? Wala pa. Nilinis mo din ba pati yung gawas na? Hindi na. Drop. Prepared na prepared. Pwede naman, pero mas gusto ko yung ano, ketchup at ano. Balita, chef. Today, that you drop. Yeah, today. You give me. Ngayon na tayo ah. You give me. Abril na. Ay, ang liit naman ng tas maliw. Sorry. Pasok agad! Mga tansya-tansya yan. Space na yan. Space, bahala na kayo. Oh, yun, hindi nga. Ano yan, biko? Oo. Wala? Sag na to. Okay na? Okay lang ha? Off muna. Nag-cook na tayo eh. Awa ng Diyos.